ngayon San Fernando. Nagkita-kita kami ng aking mga kaibigan. Papunta kami ngayon ng Anawangin. Ito, 4 na sasakyan kami. Isang Suzuki Celerio, Hama, Suzuki K, at Suzuki Swift ang aking dala. Ito yung si Batman. Kami yung mga super friends. Ayan o, ito. Tara, samahan nyo kami. Okay. Nasa biyahe na kami papuntang Anawangin Cove. Ano lugar na ba to? Kasi Ko alam, lagpas na rin to ng dinalupihan eh. Lagpas na kami ng dinalupihan Bataan. So lahat kami ay hindi nakaligo ngayong umaga kasi wala pang supply ng tubig ang Maynilad. Sanay kami sa heater. So malamig ang tubig. At total, maliligo naman kami sa beach. Hilamos at toothbrush. Bihis lang ginawa namin lahat. Yan. Ay, tulog-tulugan. Saan na? Pababa kami ng bundok. Ayan. Hindi kami expressway para ma-feel namin yung daan. Ma-feel namin yung road trip. Ng 4 kaming sasakyan. Nice to. So, San Antonio Tourism Center. Ito guys, i-assist kami kung saan kami sasakay ng bangka papunta sa Anawangin. Yay! Yes! Anawangin! Pakikaya kami May nag-a-assist sa amin na taga-tourism. Hello guys, dito na kami. Sasakay kami ngayon. Kami boarding sa bangka. Bangka nga ang tawag. Ayan. Ito kami lahat, ang dami. Magkano bill natin? 300 per head kasama island hopping. Ito guys, sakay na kami sa aming bangka. Ayan, naglalakad kami oh. Mainit. Ito ang aming bangka. Ayan. Sakay na. Ito mga kasama ko. Boarding na, boarding sa Philippine Airlines. Ayan na. Ito, boarding na kami. Boarding, ito. Boarding na kami. Ayan o. Hirapan sila. Sabi nilang basa. Mababasa rin naman sila mamaya.
Guys, dito na kami. Inakyat natin, di ba? Ano na, bababa na kami. Inakyat natin, di ba? Baba natin. Kuya, picture mo muna ako. Dito na kami Anawangin. Habang nagbababa ng gamit. Hi everyone! Welcome back. So, my God. And wait, basa lang tayo ng patay. Trulupa. So, nandito po pala na kami sa Anawangin. And excited na ako. And swimming daw kami dito sa dagat. And marunong ako lumangoy sa mga pool. Kaya ko yung malalim. Kahit hanggang saan ko. Kahit lagpas ko sa akin. Pero kahit sabihin mo kaya ko gawin dun, guys. Hindi ko kaya sa hindi ko kaya sa dagat. Ganon. Hindi ko kaya sa dagat. And yung mga bundok, wala na masyadong puno. Ay, makakuha. Ito yung bangka na hinaano namin. Ay! Oh my God, nabasa ako. Nabasa ako, mami. Nabasa. Okay naman sa inyo, 3. Tayo babalikan. Ay, kunelas, kunelas. Nakadidikit lang sa tali. May naiwan pa. Chris Malu. 3 o'clock. Chris Malu. 3 o'clock. Yan ang aming bangka. May sound to. Ano sa'yo? Ten, ten, ten. Yan guys, ayan sila. Ay, tali. Jela. Hindi pa sabot ka alam. Ayan, nandito na po kami ngayon sa Anawangin Cove. Ayan, nagpe-prepare na po yung aking mga kasama para mag-assemble ng tent. Okay, yan. Si Angela nagutom na, kaya nagme-merienda na siya. Makain na siya ng, ano ba tinapay yan? Parang yema cake. Okay. Ito yung sa kasama namin. Bilis nila. Nakakabit ng kanilang siya. Ayan. Kumakain na yung iba namin kasama. Ayan. Busy sila mag-assist para ikabit ang mga tent. Puro tent ang tutulugan namin dito sa Anawangin. Mukhang landers siya na. Ayan na lang po ulit. So guys, kumakain na kami. Yan. Mga PG kami ngayon, PG. Ano mara?
So guys, magsiswimming na kami. Pupunta ako sa 10 feet. Abangan nyo ha. Kaso walang camera kasi Float siya. ayo, Di marunong. hindi waterproof yung camera ko ha guys. Sige, babalikan ko kayo. Dito kami ngayon, magsiswimming. Bye. Anawangin, and then mamaya mag-a-island natin kami tapos sa dyan sa Bolinao.